Malamang ka, dali! Hello? Sung Karakya! Baka mapagkama natin si kanila. Dahil ano mo, zero straw doon eh. Huwag ka ulit. Kanunukan di ba yan? Hindi tayo joking story ato dyan. Mga karakter na pose yan. Nga isong ka, take pa to. Pinamessage ka reply pilaw. Center patrol imit ka akal ami zonga kalaw